Congratulations! Thank you. Run, excuse. Renta? Thank you. Very big. Very big yun. Ako na wala hiya ako na. Talay wala no? Congratulations! Oh, very napi. Mga Welcome. ma-pride ha. Judy. Gawatan na inyong pagkasan. Namay-namay to. Thank you, Mai! Wow. Game ha. Nakasa mo pulingon, mahurot ito gaban na mo umpa. Ah, silo legit. Wow. Laki lang mo din nga, kay ang mga sama mo na taon. Ala, ang kamot ni Noah. Salamat!
Uy, anak mo dahil. Pila na yun. Alam mo dahil.